Kalakasan ng pakiramdam dahil ito na ang mga makakasama nating magdadala sa'yo ng swerte. Tower Cats, pasok! Pakilala? Hello, Tabercats! Ako po si Jessie from Pangasinan and naniniwala ko sa kasabihang hindi mo malalaman ang sagot hanggat hindi mo susubukan. Naniniwala yung kami dyan. Valentine's Day kasi kahapon. May mga ka-date ba kayo? Meron po ba? Meron? Opo. Ay, parang Meron. meron lahat, Ma'am Iki. Meron daw, meron. Ay, tumba na lahat yan. Meron pala eh. Ay, wag naman. Nainggit ka ba agad? Masakit Ako nga- eh. Ako nga hindi ako nainggit eh. Ito yung mga ka-date nila, Cheryl. Ay, nandyan, Ma'am Iki? Pasok? Kung tayo ay matanda na, Ay. sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ikaw ang pangarap ko. And introduce yourself. Hello mga Dawarkads, my name is Jake. We have been dating for 13 years and I believe in the saying, never judge a book by its cover dahil marami ang namamatay sa maling akala. Ang tatas! Patay. Ang tatas magtagalog. Galing. Thank you so much. At para sa round 1, alamin na natin ang tanong. Ang tanong! Makinig ka mabuti, darling. Sino sa kanila ang couple na first meeting pa lang ay na-engage na? Uy. First meeting pa lang na-engage na. Narito mga pagpipilian mo. Raisa, na never na-engage at may engage pa. Yes, Miss Joey. Andyan po si Alpha and Natalie. Sila kaya? Pwede rin po si Peyton and Mona. Oo, Peyton and Mona. At pwede rin po si Jake and Jessie. Yan eh, kung magsasalita si Miles. Boss Joey, eto na po. You have 10 seconds to decide. Timer starts now. Sino sa kanila ang couple na first meeting pa lang ay na-engage na? Tingin ko si Jake and Jessie. Time is up! Sinong pipiliin mo? Tingin ko po yung pangatlo po, si Jake and Jessie. Jake and Jessie. Bakit silang napili mo? Kasi kanina nakahawak na sa bewang eh. Sweet-sweet nila. Ganun? Ganun ba yun? Tama kaya? Judgmental ka nga. Final judgment? Tsaka, Yes, tsaka final sabi, na. 13 years na nagde-date. Baka yan ang pinagbasihan niya. Final judgment. Lock it! Lock it! Ano kaya? Ex? Hindi ka pa natin alam kung tama ka, napatili ka na. Tama kaya na si Jake and Jessie ang sagot? Check or X? First date pa lang, ha? Na-engage na? First meeting. First Mali! Oh, alam mo, no? Pasensya na po, Ma'am Iki. Oo nga, minus Minus 10,000 10,000. pesos. Kausapin natin Jake and Jessie. Bakit hindi sila? Paulo? Ah, ako lang. Oh, ito. Jake and Jessie. 13 years. Hello po, 13 yes. years na kayo 13 magkarelasyon. years Where, Couple na couple na first meeting pa lang ay nag-engage. Engage na. Opo, hindi po kami yon. Kasi po, nung unang mag-meet po kami, is misyonaryo siya. Ako po, may boyfriend nung unang nag-meet po kaming dalawa. So, hindi po kami yung unang... My boyfriend siya. Kaya, Tapos gano'ng Wala akong katagal, chance. mamaya namin tatanungin kung bakit magaling ka na magtagalog tsaka katagasan. Gano'ng katagal mo na magkarelasyon bago ka nag-propose? 2 months lang naman po sa amin. 2 months. months, So, tapos 2 months in a nag-propose. relationship, tapos nag-propose. Tagal, no? Where are you from? I'm from the US. Oh, which Gilas, part? Pilipinas. US. Okay. Saan sa US? Sa Texas. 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 Paano napunta sa Pilipinas?
Bali, noon po missionary ako Missionary. dito sa Pilipinas. Mm-hmm. But then we lived in the US for 12 years. Ngayon naman, dito po kami sa Pilipinas nakatira. Anong date ka dumating dito? Uy! Grabe naman yung immigration na yan. 13 years na eh. Si Mama Pao. So, ikaw naman as Ate Jessie, bilang may jowa ka nun, saan mo siya na-meet? Sa church po, ano po siya, missionary po siya, tapos po member po ako ng church. May boyfriend ako that time, hindi ko po siya pinapansin. Bali siya yung missionary na nag-convert sa akin sa church na yon. Oh. Alam mo, ano pa si... Cheryl. Cheryl. Mahilig talaga siya umawak sa bewang, oh. Hanggang ngayon. Oh. Sweet lang. Kasi kasal na. Hindi, Ay, hindi ba ba? maluwang Engaged pa lang. maluwang kasi yung balakang niya. Pero ikaw, Jake, you decided na magkaroon ng girlfriend na Right. dito. Decided is English, okay? Okay, sure. So, Answer. Oh, sorry. Why did I decide to get a Filipino girlfriend? Yeah. Oh, I saw so many qualities that I wanted in my future wife back then, and in her, not necessarily Filipina, but a lot of Filipino qualities like very maalaga, very sweet, very mabait. Yes. Tataang. Totoo yan. Oh, pero is that the quality that you saw with Jessie? Yes, that's what she had a boyfriend back then. Oo So nga, What paano did you yun? do with the boyfriend? ako no chance noon. Oo. But buti na lang nag-break sila. Nag-break sila dahil sa'yo. Siya ba hindi dahilan? po, hindi po dahil sa Pinagdasalan niya. Ay, Pinagdasal niya everyday daw na sana mag-break sila kasi I think ako yung para sa kanya, ang sabi bait ni niya. Lord sa akin. oo, syempre. Kinabukasan, nakita ko sa Facebook, nag-change status siya. Single. Single na. Nag-message ako agad. Grabe, grabe yung dasal niya, naninira ng relasyon. Lord, ano ba Sorry yan? na lang po, sorry na. Hindi, baka naman talagang ano na rin sila. Nagkagano na rin ni Jessie. So paano mo niligawan to si Jessie na alam mo namang iba ang mga kultura dito sa Pilipinas? Bali, nag-LDR muna po kami, pero very easy po sa aming dalawa kasi medyo alam ko din yung culture niya, alam niya din yung culture ko. Nung pumunta kami sa US, very adaptable siya. Very easy. So, yan po yung nangyari sa amin. Very, hindi kami nahirapan, actually. She's very sweet. Kaya lang kayo pumunta sa US? Pero yung mga magulang mo, okay naman sa kanya. Okay Kasi na okay at po. time na yun, ilang years na kayo ng boyfriend mo? Nung bago siya pumasok. 2 years po. Actually, na-engage po kami. Pero hindi ko po alam, hindi po talaga siguro para sa'yo. Yun po, nag-break kami. And then siya nakabalik na po siya ng US po noon. And nagpanggap po pa siya nung una. Akala niya hindi niya na alam yung rason bakit single ako ulit. Yung pala updated siya. Updated pala siya. Ay, nagdadasal nga. Oo nga. Wait lang, pwede pa mag-asawa, magka-jowa yung misyonaryo? Pwedeng... Hindi po. Bali, tapos na po yung mission ko noon. Ah. Nakauwi na po ako sa US. Okay. Wala, nag-aabang lang. Hindi mo na tinuloy. Tapos na. Tapos na po. daw. 2 years. Paano nag-propose si Jake kay Jessie? So yun po, syempre po ako nung nag-visit siya una, may pakiramdam na po ako na mag-propose siya. Oh, God? Opo, kasi Dala niya ba yung mga magulang niya na agad? Hindi po. hindi pa po, pero alam ko po, nararamdaman ko na, at saka alam ko po na siya na. So, every day, nag-vacation siya for 3 weeks pa yun, 3 weeks. Ah, yes, 3 weeks. Kahit saan kami pumunta, todo, ako ayos, yung kuko ko malinis. Kasi ready lagi. Kasi alam, Ready? O tapos? alam ko mag-propose siya, pero hindi nangyari. Kung saan-saan kami pumunta, yung last day niya, wala akong kaayos-ayos. Kasi nag-give up ka na? Kasi Nag-give Parang naman ganyan ako. lang, parang ganyan. Opo, Ano ba? Nakaayos siya. Ano kaya ito? sabi ko po, ay wala na to. Siguro may nakita siyang ayaw sa akin. Uuwi na siya bukas. Wala na to. So, parang give up na ako. Normal damit. Tapos all of a sudden, tara doon sa likod ng bahay. Yung likod po ng bahay namin is, Bangin. hindi po, Ano ba? hindi po, parang palayan po siya. Malawak siya na parang bukid. Bukid. Tapos May malaking mango mangga. tree. Opo. Sa ilalim ng puno ng mangga. Opo. Sa ilalim ng puno ng mangga. Taray. And then? And then yun po, bigla-bigla na lang, sundown po siya. Maganda naman yung view. May karabaw. May kalabaw. Yung audience po namin is baka, may kalabaw dyan. Tapos? Tapos sabi niya na sinabi niya muna yung pangalan ko.
Sabi niya, gusto kitang makasama habang buhay. Will you marry me? Nakaluhod ka. Totoo ba yan? Totoo. Ano yung pakiramdam mo nun? Eto na, bigla-bigla. Ano po, parang Aarti ka pa ba? naka-rehearse po kasi ako kung anong reaction ko pag mag-propose. Pero yung ayaw na nun, talagang Yung hindi ko ayaw. siya expect. Wala, talagang hindi ko pa alam kung anong naging reaction. Pero umiyak po ako sa sobrang tuwa. Kasi para kayo dalawa sa isa't isa talaga. Anong hawak niya noon? Sing-sing o manggang hilaw? Sing-sing po. Kailan, pag-uong. Oo, may dala pa akong bugoong. Jessie, kailan kayo kinasal? December 28, 2012 po. In-invite niyo ba yung baka tsaka kalabaw? Yun pa yung kinatay namin. Yung pala yung handa. Hindi po. Uy, may baby na kayo. Apo. Ilan? 2 boys po. Isang 7 years old tsaka 4 years Oh, old. malalaki. Kumusta? May plano ba kayong dalhin sila doon sa Texas? Doon na kayo for good? Taga doon po talaga po kami sa Texas. Kakauwi lang. pala. Akala ko taga Taga doon na siya. Taga doon na siya. I'm a Texan na po. Pumunta lang sila dito para dito sa Bawal Oo. Judgment. Ay, thank you very much. Oh, shoutout niyo yung mga Dabber Cats sa Texas. Hello sa mga Dapper Cats dyan sa Texas, lalong-lalo na po San Antonio, sa mga families po namin dyan, kapitbahay. Shoutout, shoutout. Ay. Malamig pa ngayon sa Texas. Tsaka katapos lang ng ng Valentine's. Yeah. So bago natin tapusin yung pag-uusap, baka naman pwede sila magmensahe sa isa't isa. Oo. Tagalog, ah. Oo, ang galing mag-Tagalog ni Jake. Pero ikaw, English. Sige. Tagalog lang. Mensahe. Go. Be, I say this to you almost every day. I'm so proud of you. First, napaka-introvert mo, but now you face your fears. I can see you on social medias. You're on a big screen, being so talented. Thank you so much. Thank you so much for a good provider and example for our boys. I'll say it again. I love you, and I'm always be your #1 fan. Ikaw ba may message ka kay Jake? Pogi ka. Hoy, hindi ikaw. Pogi naman talaga eh. Si Jake ang may message kay Jessie. Yes po, ang message ko sa iyo, be, inaayat kalaunay. Mahal na mahal kita. Ever since, nung unang kita nakita, yes, my boyfriend ka. Pero nakakita ko sa iyo yung lahat ng mga qualities na gustong-gusto ko. At hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagbago. At doon po ako nagpapasalamat. Kaya, mahal na mahal kita. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Ay, kung meron kayong gustong kantahin para sa isa't isa. Kumakanta ka ba? Oo, kasi Mahilig po siya mag-karaoke. Karaoke lang. Karaoke. Kung meron kang kanta para kay Jessie. Sige. Ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagad. Ngunit ngayon, nandito na ikaw. Ikaw, ang pag-ibig na binigay. Inangay kapal, biyaya ka sa puso ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Jake and Jessie. Shout out! Thank you very much.